Karaniwan ang problema, pagkain, damit at tirahan. Di ko kabisado yang siyensya, ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko lang na itong planeta'y walang kapalit at dapat ingatan. Kapag nasira, sino ang kawawa? Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak iisang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang bantayan ang kalikasan? Karaniwang bagay ay di pansin. Kapag naipon ay nagiging suliranin. Konting basura ngayon'y bundok, kotseng sira ay umuusok. Sabong panlabay pumapatay sa ilog. May lason nga galing sa industriya, ibinubuga ng mga pabrika. Ngunit di lamang higante ang nagkakalat ng dumi, may kinalaman din ang tulad natin. Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak iisang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang bantayan ang kalikasan? Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak iisang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang bantayan ang kalikasan? Karaniwang tao, karaniwang tao, karaniwang tao, karaniwang tao, karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak iisang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang bantayan ang kalikasan? Karaniwang tao, karaniwang tao, karaniwang tao, karaniwang tao, karaniwang tao, karaniwang tao, karaniwang tao.
significant contributions of women in the society. And just as skilled weavers create intricate tapestries of interlacing threads of different colors and textures, so too does poetry have the power to interweave the stories, experiences, and perspectives of women, creating a rich and vibrant fabric of voices. And as we celebrate both World Poetry Day and National Women's Month, we also honor the legacy of the Honorable Jeronima Tumeldon Pecson, a remarkable woman who has left an indelible mark in the history of our country. Former Senator Pecson was not only the first woman senator of the Philippines, she was also a fierce advocate for women's rights and empowerment. And her life and work continues to inspire generations of women until this day. So let us come together today, like weavers at a loom, to create something beautiful and powerful. Let us use the threads of language and imagination to create a tapestry that celebrates not only the unique contributions of our women to the society, but of poetry. And with that, may I request everyone to please stand as we begin our proceedings with the singing of the Philippine National Anthem, to be followed by a short opening prayer. Dear Father, we acknowledge that wisdom and guidance come from you alone and that away from you we can do nothing. With reverence, we ask you to teach us to carry out our duties and responsibilities with patriotism, integrity, professionalism, excellence, and service. We thank you, God, for giving us the privilege to serve our country and our people. Amen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. You may all be seated. And now, we have come to the official commencement of our program. It is my great pleasure to introduce our next speaker, who will be delivering our welcome remarks for this event. And like the warp and weft threads to the loom, their words will interlace with our own thoughts and ideas, creating a rich and intricate fabric of meaning and inspiration. So let us give a warm welcome to the Assistant Secretary of the Office of Public and Cultural Diplomacy of the Department of Foreign Affairs, Mr. Arvin R. De Leon, who will set the stage for an afternoon of celebration, reflection, and inspiration. Dear colleagues from the Department of Foreign Affairs and our colleagues from Foreign Service Post, and all those our guests, special guests today, a pleasant afternoon to all of you.
Today, we continue the celebration of the National Women's Month. From the Symposium of Women in Multilateralism, where we had the opportunity to listen to the stories and insights of Ambassador Elizabeth Buensuceso, Ms. Heidi Mendoza, and Mr. John Marlon de Vera, regarding the significant role of women in building an inclusive, peaceful, and stable society. We also witnessed the launch of the exhibit on the life and works of the first woman senator of the Republic of the Philippines and the first female member of the UNESCO Executive Board, Honorable Jeronima Tomelden Pecson. Now, we have come to the third part of our celebration, a poetry reading about women entitled Legacies and Statements, Weaving Stanzas, Weaves in Stanzas. As today is also World Poetry Day, this afternoon is a tribute to the beauty of language, to the power of words, and most especially to the importance of women in the society. Today also signals the end of our exhibit on Senator Texon. But I have good news for you. We are starting to negotiate with our embassy in Paris. Hopefully, in the next year, we will be able to bring this exhibit to the UNESCO headquarters in Paris. So let's cross our fingers that this would come true. I look forward to hearing heartfelt interpretations of poetry from artists and performers who seek to amplify the messages of and for women and express the diversity of the Filipino experience. In recent years, great strides have been made towards realizing the immense power and strength of women. Although there is still so much more that we could do, we should be very thankful that we live in a society that does not limit the potential of what women and girls can achieve. We have seen a Hidalin Diaz that overcame challenges to become an Olympic gold medal winning weightlifter, the first ever gold medal winner from the Philippines, by the way. Or a Dali De Leon, who's not my relative, who achieved international acclaim with a small yet challenging role in an Oscar-nominated film. We are a country that managed to elect into office 2 women heads of state. And we are a department with a strong legacy of female ambassadors and foreign service officers and staff that continue to blaze the trail in several countries. We also have in our midst today Ms. Heidi Mendoza, former Undersecretary General of the United Nations, who until now is the Filipino who holds the highest ever rank or position in the UN system. She's one of our performers today, by the way. The glass ceiling shattered by Senator Pecson and so many others before and after her have led to so many other women finally entering that door of opportunity that once was closed for them. Words have the dual power of tugging at our hearts and opening our minds. That is what we hope to achieve today as we bask in the lovely stanzas this afternoon that were weaved together to form a message of hope and as a firm reminder that equal rights and opportunities are indispensable towards a vibrant societal tapestry. Magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you. Ladies and gentlemen, thank you for that warm round of applause to our wonderful speaker for setting the stage for this event. And as we continue, it is my pleasure to introduce our next speaker. They'll be delivering an introductory speech of the rich culture of Pangasinan. This northern region part of the Philippines is the birthplace of many notable Filipinos, including our very own Honorable Jeronima Tomelden Pecson. So without further ado, let us welcome on stage Ms. Virginia Pasalo, poet and Pangasinan Historical and Cultural Commission representative, as she gives us the insights on rich culture and history of Pangasinan. Salamat and congratulations to the organizers, especially the office of Mr. Arvin De Leon and the collaborating offices. I don't know whether you're familiar with Pangasinan, but Pangasinan is the largest province before it was subdivided into parts of Pangasinan were given to Tarlac, to La Union, Nueva Vizcaya. But the cultural fiber that connects all these towns that were created out of Pangasinan also carry with it the tradition of Urduha. Who knows about Urduha here? You don't? Okay. Well, Urduha used to be
in our textbooks in the elementary, no? But some historians think that she is not a historical figure. But William Tell is not also a historical figure, but he's being used to tell stories about the heroism of people and all that. And who actually believes that something does not exist just because it isn't there, no? In fact, there are many things that we believe in which we cannot actually see. So si Orduha is a woman warrior and a pirate. She is the daughter of a chieftain in Pangasinan, according to legend, and who also was mentioned by Rizal as having come from Mindanao and sailed through Pangasinan, which was also debunked by certain historians na parang hindi, gano'n, no? Whether she exists or not, it doesn't really matter to me now. What matters is that she has great influence on women. In fact, I don't know whether you remember Senator Shahani, she said that she's also a modern-day Orduha. And I think that Miss Senator Geronimo Pecson is also an Orduha. Any brave woman to me is an Orduha. Okay? So, in Pangasinan, the statue of Limahong, who's not even close to the century when Orduha was supposedly existing, was put side by side with Orduha. Parang it's a stature that in Pangasinan, women and men are the same. And even probably better. In the olden times, the women of Pangasinan chose their male partners. They can have as many men as they like. And so that's in history, according to Cortes, no? The historian Cortes. But when the Spanish came, they were asked to dress, to cover their breasts, and they were described as lewd by the friars. So that the Pangasinan women tried to hide their fierceness and their courage through clothing, but it did not leave them. The courage was still there. I am looking back always at the figure of Orduha because in Pangasinan we have the most number of women being sent to work abroad. Diba? Parang to me, that is really a shock. But when I was trustee of the OWA, I saw the figures and I was really so shocked. No? So the positive thing that we did with that fact is that we created the paradigm of Orduha as one that can guide the women when they go abroad. So we say, Orduha ka, matapang ka, you have to go. But then you do not only go there to work. You have to take opportunities, everything else, no? Na kita mo yung culture nila, pero gamitin mo yung kultura nila para ma-enhance yung capability mo to survive in this world. So we also taught them about their sexuality, spirituality. So yun yung module namin for women in Pangasinan, taking PIDOS. I'm sure you're familiar with PIDOS, no? More familiar with it than Orduha. Kasi yung PIDOS is given to people who live abroad, no? So, in any case, yung mismong kababaihan sa Pangasinan, whether ordinary ka or someone who has achieved a certain stature, like Senator Pecson, you're still an Orduha in your own way, no? Parang inaako mo in each generation the persona of Orduha as an empowering principle for every woman there. So, pagka sinasabi namin, hindi ako pwedeng talunin yan kasi meron akong inner strength. Yun yung ginamit naming to put Orduha in the hearts of women there.
Ngayon, sino-sino yung mga Urduha ngayon? Marami sila, no? Yung iba, syempre, namatay na, sila Senator Shahani. And if you have to consider that Pangasinan, La Union was a part of Pangasinan, you also have Mary Jane Ortega, you know, yung mga babaeng nasa forefront ngayon ng struggles. And then also, sa Pangasinan history, yung mga nasa forefront ng struggles for environmental consciousness ay mga kababaihan din. For example, yung fight dun sa Bulinaw, nung gusto nilang gawin yun na cement complex, no? Andun yung Marubeni, Hyundai, they wanted to take the land and transform the environmentally protected areas there into cement complex, no? Babae ang mga nag-umpisa doon. Babae rin ang nandyan sa forefront ng anti-mining. Yung mining, yung black sand, mga babae rin yan. So napakadaming babae na gumagalaw sa Pangasinan na hindi nakikita natin kasi walang nagsasabi. So yun ang aking role, I think, as a commissioner ng Pangasinan Historical and Cultural Commission, to let people know that we have this kind of tradition. So yung man lang malaman nyo na yun ang Pangasinan. Kasi if I talk about the history of Pangasinan, makikita nyo na yun sa Facebook, sa internet. But si Urduha, how she is perceived as now, and how she is being recreated by women, yun ang pwede kong i-share sa inyo. So, salamat sa pakikinig. Thank you so much, Ms. Virgie Pasalo. I've seen a lot of nodding heads, so I'm pretty sure that your insights have left us with so much to think about as we continue with our journey through the intersection of poetry and women empowerment. And now, we turn our attention to the first segment of today's event, one that explores the complex relationship between women and the self. And we will explore the diverse paths that women navigate in the pursuit of self-discovery and self-acceptance. And this is through poetry and brief performances. And the next pieces have been brought together to offer a multifaceted view of the complex nature of womanhood. And a collection of poems provides a glimpse of the personal experiences of women, community, and it's also going to shed a light of their struggles and triumphs within their homes, communities, and even their own bodies. So let us sit back and prepare to be moved, inspired, and challenged by the powerful words and performances of the artists in our program segment this afternoon. And with that, let us call on stage our first performer, who is also a freelance artist, manager, and human rights activist. She volunteers with RESBAC and SACA, two organizations that promote social awareness and justice for victims of the war on drugs. She also supports genuine agrarian reform and rural development. Here is Alon Segara for a performance of Joy Barrios' Ang Pagiging Babae ay Pamumuhay sa Panahon ng Digma. Ang pagiging babae ay pamumuhay sa panahon ng digma. Kapiling ko sa paglaki ang pangamba. Hindi ko tiyak ang bukas na laging nakakawing sa mga lalaki ng aking buhay. Ama, kapatid, asawa, anak. Kinakatakutan ko ang pag-iisa. Sa pagiging ina, kaharap ko ay tagsalat. Pagkat ang lupit ng digmaan ay hindi lamang sa paggulong ng mga ulo sa pagguhit ng espada, kundi sa unti-unting pagkaubos ng pagkain sa hapag. Ay, paanong sabay na magpapasuso sa bunso habang naghahanap ng maisusubo sa panganay? Walang sandaling walang panganib,
Sa sariling tahanan ang pagsagot at pagsuway ay pag-akit sa pananakit. Sa lansangan ang paglalakad sa gabi, pag-anyaya sa kapahamakan. Sa aking lipunan, ang pagtutol sa kaapihay, paglalantad sa higit na karahasan. Kay tagal kong pinag-aralan ang punot dulo ng digmaan. Sa huli, naunawaan na ang pagiging babae ay walang katapusang pakikibaka para mabuhay at maging malaya. Thank you so much for that brilliant performance, Alon. Our next performer is a passionate advocate for heritage education and conservation in the Pangasinan province. As the founder and president of Youth for Pangasinan Heritage Incorporated, he has been actively engaged in preserving and promoting the cultural heritage of his community. His dedication and hard work in heritage conservation have been recognized with 2 commendation awards in 2020 and 2021, and the Civil Service of Hero Award in 2021 from the Provincial Government of Pangasinan. Today, he will be reading poems by the esteemed poet and writer from Alamino City, Pangasinan, Dr. Melchor Orpilia, an accomplished author who has received numerous awards, including the 2006 Komisyon sa Wikang Gawad Filipino Komisyon and the 2022 KWF Kampiyon ng Wika. One of his notable commissions work is a Filipino translated version of Filipino Quintess's book entitled Sipi Awaray Galaudyad Pilipinas, originally written in Pangasinan. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Nicanor Hermano Jr. to the stage. Bago po ako tumungo sa pagtatanghal, nais ko lamang pasalamatan at bigyang pugay ang may akda ng mga anlong o tula na aking babasahin. Ginoong Melchor Orpilia, salamat po sa inyong pahintulot. Ako po ay lubos na nagagalak at isa pong malaking karangalan na itanghal ang inyong mga akda. Ang unang anlong ay pinamagatang Laineng Nabilay o Awit ng Buhay. Ayon sa may akda, ang tulang ito ay bunga ng kanyang pagbumuni-muni na ang buhay ay maihahalin tulad sa isang tula. Mayroon itong simula, may mga pasikot-sikot, ngunit magtatapos din. Laineng Nabilay, Awit ng Buhay. Ang buhay ay tulang kasalukuyang itinititik. Bawat pilantik nito'y pagtahip ng dibdib. Bawat saknong ay kathang walang kahulilip, pangkaraniwang paksaman o kaisipang di malirip. Talinong paham, tamis ng damdamin, kabuhungan man o pagiging butihin. Kung sa diwa ang musay palilitawin, rubdob at lakas nito'y di kayang pigilin. Pagkat ang tulay di natutuldukan, bagamat may kuwit at apostraping laan. Ang buhay nga'y patuloy ang paglakbay. Ang sandali tumatakbo, panahoy mabilisan. Pag sumakitan mong limiin ang iisang buhay, pagkat kamatayang pinto ang laging nakatunghay. Ang ikalawang tula ay hango sa minsay pag-alala ni Ginoong Orpilia sa kanyang yumaong pinsan na nag-alaga sa kanya. Madalas ang pagligo ng kanyang atsing elbing ng pinakuloang biray o solasi, isang halamang erbal na pinaniniwala ang nakatatanggal ng mga lamig sa katawan. Biray o solasi. Ang dahon ng solasi pinirot ko, bahagya akong nahilo sa amoy nito. Hinipan ang diwa ko ng kanyang samyo. Dinala ako sa kinilaglagang lumang banyo, ng pinsan kong panlalaki ang estilo. Nang pinalalamig ni Atsing ang paligong nakagigising, tinanong ko kung bakit.
na maliligo ng sulasi. Ngumiti, bibig niyang mapusyaw ay tumuran. Palalamigin ko pagkat mainit. Maligamgam nang makatanggal sakit. Minsan ang atsing ko, dinadalhan ko ng mga dahon. Gamot niya upang sa karamdamay makabangon. Pinalaki niya ako sa hinahon. Minsan sa sigaw at minsan huntahang may pagsang-ayon. Kung ako'y naidlip, kinakalong niya ako. Nang oras na niyang matulog, ako ay tinawag. Ibinulong ang laman ng damdaming hamak. Pabulong na kinwento ang pasasalamat. Kinalong ko ang atsing ko, saka inilapag. Sa kanyang sasakyan, sa walang hanggang paglalayag. Thank you so much for that performance, Nick. Now let us call on stage our next performer, who is a talented writer and a member of several prestigious literary organizations, including Linangan sa Imahen, Retorika at Anyo, Kataga, and Mga Makatang Dila. Born and raised in Louisiana, Laguna, she has been recognized for her exceptional talent in writing children's stories. Her work, Prince of the Cranes, was awarded a prize in the Lampara Children's Story Writing Contest. She's also the author of Kissing Lips, a children's book about origami. Please give a warm round of applause for Marites R. Rogado as she performs Sestina ng Pluma by Leona Florentino. Sestina ng Pluma ni Leona Florentino, 1849 hanggang 1884. Lagi akong nakasiksik sa lilip ng iyong saya, mapanganib magmakata sa daloy ng iyong tinig. Sisilin ka ng bilig sa nililikha mong himig, at kung hindi ka masiil ay ituturing kang baliw. Ilihim mo ang ulayaw ng mga letra at pluma kung nais mong maipawan itong kamangmangang karsel. Marami na ang tulad mo isinadlak sa karsel ng pagbuburda't kusina. Nang madiskubre sa saya isang nakabilong papel at sa loob nito'y pluma, tinanong ng mga praile hanggang mapaus ang tinig, ginahasa ng paratang hanggang magmistulang baliw. Mag-ingat ka sa nililikha mong himig. Oo, tumpak isang araw ang tangka mong isahimig na kolehiyo'y linangin nang hindi ka maikarsel. Ngunit may iling ang mga praile. Maituturing daw baliw kung lalabas ng tahanan ang tulad mong mundo'y saya. At sa nais na pagkitil sa humihiyaw mong tinig, payo nila'y mag-esposo at limutin akong pluma. 14 ng mag-asawa, ngunit kasuyo ay pluma. Uyayi sa 5 ubing ang mga kathamong himig. Kahit lampin ay may surat ng nanghahawa mong tinig. Bawat patak ng tinta ko'y mayroong paglaya sa karsel ng tahanan at kumbentong tanging lugar
lugar sa may saya. Pasuyo mo ako ngayon upang hindi maging baliw. Ngunit sa ating suyuan, nagselos ang mga baliw. Naging ulila kanila't kasama ay akong pluma. Pinidot mong bilong papel mula sa lilid ng saya. Naglantad ng mga tulang, may pagtatanong ang himig. Anong mali sa naising hindi mabuhay sa karsel at sa ibang Ilocana ay iparating ang tinig? Surat kang walang bumpay at nang ibuhos ang tinig ng lungkot sa pag-iisa't paglaban sa pagkabaliw. Hawakan mo ako ngayong tanging kadwa sa karsel. May piging ang mga letra at tinta kong iyong pluma. Huling tulay ihahabing nagpapaalam ang himig sa papag ng pagkaratay na suot ang lumang saya. Nitso'y di tuldok sa himig ng akala nila'y baliw. Natagpuan ang iyong pluma, pati tula ng iyong tinig. Naubod laya sa karsel at may bunyi sa iyong saya. That was another moving performance by Marites Rogado. And next up, we have a multi-talented artist and cultural worker, John Verlin Santos, who will be performing his piece entitled Period. John graduated from a degree in Bachelor of Arts in Journalism from Cavite State University and founded Titik Poetry, a non-governmental organization that uses art as a platform for education. He's also affiliated with various national organizations and has facilitated numerous spoken word workshops and competitions. Aside from being a performance poet, Verlin is also a photographer, filmmaker, motivational speaker, and a peace advocate. He has shared his journey as a performance poet in CNN Philippines and has been a speaker in TEDx Xavier School. Currently, he is part of CCP's Arts and Education for Content Creation and a representative for the professional sector in the local council for culture and arts in Bacoor City. Let us all give a warm welcome to John Verlin Santos. Sa bawat entablado na aking tatapakan, dyanado magtanghal kahit minsan hindi bayaran, bumabiyahe ng malayo. Malabo na maglaho ang puso ng makatang. Hinulma ang pagkatao na kahit salat sa pera, pipilitin pumunta. Galak sa palakpak o kahit sa papuring imbita. Sapat na itong sukle sa aking pahinga dahil ito ang pinakamasarap ko na paghinga. Sa magandang hapon, DFA, isang malakas sa palakpakan naman dyan. Yan. Yan, smile. Ang piyesang ito ay pinamagatang Period at inaalay ito para sa lahat ng mga kababaihan. Pero bago magsimula, gusto ko lang itanong sinong meron sa inyo ngayon. Merong kasama sa dito sa event. Okay, anyway. Ang pamagat ito ay Period. Sana magustuhan ninyo. Ang pinaka-ayaw talagang panahon ng kababaihan ay kapag meron ka. Hindi dahil sa alam mo na. Kundi sa hindi ko matimpla ang rekado mo, masyado komplikado, minsan nabusado, madalas gusto, kahit hindi ka sigurado. Siguro kasi dahil meron ka. At naiinis ka dahil wala ako. O wala ka nang meron ako, o meron ka nang wala ako, o wala ka nang meron ng ikaw ng ako ng ako ng ikaw ng ikaw. Okay, ganito na lang. Babae ka nga, period. Pero kahit ganito, sa pusod nanggagaling at sa puso nagmumula, hindi kayang sukati ang tugma. Babae ka. Pero hindi isang babae lang, kundi babae ka na hindi nakabase sa laki ng balakang, kundi sa kung anong balak mo sa hinaharap. Hindi sa laki ng hinaharap, hindi nasusukat ang pagiging babae.
sa hulma na lalagyan, kundi sa espiritu na kumakawala sa bawat bote na bubukasan. Malakas ang tama. Oo, madalas ang tama. Nakakatsamba ka ng tama sa mga tama mong hinala kasi babae ka. Hindi ka lang basta karugtong ng laman ni Adan, hindi ka lang laman siyan sa kalamnan at kahit kailan. Hindi na naman tahanap pagiging babae mo ang pagiging mong individual. Babae ka. At ang babae, minamahal. Babae ka na hindi pinipilian ng araw kailan lang dapat na espesyal. Di lang sa araw ng mga puso, o sa araw ng mga ina, o sa araw na kabaihan ka lang maging kakaiba. Araw-araw okasyon dapat nating pagdiwang at wala sa petsa. Matatagpuan ng iyong bilang dahil anin mo pa. Ang bumabahang numero sa kalendaryo, nalilipas at lilisan, kung higit pa ang tagalay mong saysay. Sa 1,000 mahigit na kasaysayan tatandaan mo. At ang bawat isang babae na nandirito, na wala sa nipis at tapal ng kolorete na tatagpuan ng kagandahan. Sa kilay na medyo tabingi o sa labi na hindi nakulayan dahil kahit na matapos palagi ang ulan at wala kang bahagharing masilayan, wala masentang bahag reyna. Sa diksyonaryo ng kaalam, pag samasamahin mo ang Crayola na kahit ako mismo, hindi ko maintindihan pangalan kung minsan, mas magulo ko pa sa estado ng gobyerno, ikaw pa rin. Ang pinakamakulay na larawang ipipinta ng mundo kasi, babae ka. Tapos ang usapan, babae ka, period. No erase, padlock, good luck, wala akong kontra. Sabihin man ng iba na mahina ka, pero sa pahina ng lupa ay may kita ka na isa ka. Sa natuguyod ng kulturang dapat i-level ang pagkakapantay-pantay at di natin kailangan pa maghintay. Ang tamang pagtrato sa iyo. Hindi naman trato ang gaya mo. Hindi porket may baba sa setang babae, mababa na ang ranggo mo. Tatandaan mo. Ng ilaw, kinakabit sa kisame. Kung bakit ikaw ang ilaw ng tahanan, kasi ikaw ang babae. Salamat po. It was absolutely engaging. And thank you so much for our previous performances to share their perspectives on womanhood and self. They have woven together a beautiful tapestry of experiences and insights, reminding us of the power and resilience of women. And now, we turn our focus to women weaving and shaping our culture and our history. Like vibrant and sturdy threads, women have been instrumental in the development and maintenance of the communities we call home, from nurturing families to leading social movements. The next two pieces offer a thought-provoking juxtaposition of the ways in which women have shaped the history of their communities. Kasaysayan encourages us to take an active role in creating and documenting our own history, while Orduha, previously mentioned by Ms. Virgie, serves as a reminder of the critical role that women have played in shaping the history of our communities and the importance of recognizing their contributions. And with that, let us welcome back on stage John Verlin Santos, this time joined by Aubrey Joy Salvador, a writer and spoken word poet under Titik Poetry, who is also an advocate of women empowerment and mental health awareness. Performing Kasaysayan, let's give it up for Verlin and Aubrey. Yan. Minsan, di ba, tinatanong natin yung sarili natin, paano ba tayo maaalala sa mundo? Paano tayo maaalala sa pisngi ng lupa? Tinatanong natin minsan yung sarili natin, paano tayo magmamarka? Di ba? At ako naniniwala ako na itong ginagawa natin ngayon na isang parte ng kasaysayan. Naniniwala ba tayo doon? Diba? Kaya pag sinabi kong kasaysayan, tanungin nyo kami, paano nga ba inuukit? Kasaysayan? Kasaysayan. Kasaysayan. Sa buhangin o sa putik? Sa tubig sinusulat o sa hangin ginuguhit? Kasaysayan. Baka mainam kung sa bato, kagaya ng hieroglipiko sa Mesopotamia o Ehipto. Maaari rin sa bakal. Sa pilak at tanso. O hindi naman kaya sa kinang? Ng diamante at ginto. Kasaysayan. Paano nga ba inuukit? Pwede rin ba sa troso o sa kwaderno kong pinunit? Gusto ko sana ang magkwento at ibuka ang bibig at bahala nang magsalin kung sila ba ay nakinig. Kasaysayan. Paano nga ba inuukit? Kasaysayan lang ba kapag ito ay nauulit? Ako ba nasa pang-ilang pahina na?
Pang ilang kabanata ba ito? O kasaysayan yung panahon kung saan may isinilang na ako? Kasaysayan. Paano nga ba inuukit? Talambuhay ng isang taong nagtanong din ng bakit hanggang sa lumipas ang panahon, sagot ay natagpuan, hanggang sa inilap berso ang aking kakayahan, kasaysayan. At tayo ay pinagtagpo. Anong hiwaga ba ang nakabalot sa mundo? Palaisipan ng bukas. Malay ba natin sa kasaysayan? Kung ang bukas ay ngayon din, paano ba natin malalaman kasaysayan? Paano nga ba inuukit ang kasaysayan? Kagaya nito, di ba? Nagdiriwang tayo, inaalala, pagkilala kay Jeronima Pecson, palakpakan natin yun. Palakpakan natin yun. Paano nga ba umukit na kasaysayan? Katulad nito ngayong buwan, sineselebrate natin ang International Women's Month para i-honor ang mga kababaihan. Paano nga ba umuukit ng kasaysayan? Pagdiriwang din natin ang World Poetry Day, di ba? At pagkilala sa mga makata, itong ginagawa natin ngayon, paano nga ba umukit na kasaysayan? Ito, yung tsansa na mapanood tayo ng mga kakilala o iba't ibang tao sa iba't ibang lugar. Paano nga ba umuukit ng kasaysayan? Mabuti na lang. At merong araw na nasilayan. Kasaysayan. Ay umuusok, sabong panlabay pumapatay sa ilog. May lason nga galing sa industriya, ibinubuga ng mga pabrika. Ngunit di lamang higante ang nagkakalat ng dumi, may kinalaman din ang tulad natin. Karaniwang tao sa Asin na Pangasinan, umbabalag kad puso mi. Tatawagan mo'y ngaran mi, ad dayat. Dengrangalan may boses mo, ad saray sigay. Yaman lapod malumlumak, yabwer nagulpo. Si kamin anak mo, ya unsulong ad daluyon. Piano timpayan so kasil na dagam, tan pasnok na danum. Abilay kan singa kampilan na dagam. Sigilan sige. Agaw na atras. Akalugan at baluton untitikyab. Upan mi arap at pirata ya akaimis. Balot ag ang takot man usar na kampilan noon na pag. Ag nasukat sukabalag na pisasalamat midsika. Ed saray taon niya pinabalag mo kamin mailiw ya misansakay ed kamarurwam. Akalugan kad daluyon. Tan bilang butil na asin ya makasi. Pero masubog. Nilan lamang. Ang gano'n nun pinatoy dakay arumi anak mo ed in kaaral da nan bilay kaninsin siya. May salita da arawid in karalem na kampilan mo ng puter ed ulo na saramay ung kakarawad sikan manggabay ya iyakardakad arawi tan saray san ano ya dalin. O dino takawan da ed sikay tawir mon dalin. Wala kad dalem na bitu kami tan puso mi. Tan say kampilan mo makdem ninsin siya ud utek mi. Unsulong kami ad daluyon. Kaiba da kalamat. Jad dayat. Thank you so much for that performance, giving homage to Urduha, Miss Virgie Pasalo and Miss Deborah Afuang. And as we continue to weave together the vibrant threads of this program, we put emphasis to the powerful influence of women to the community. We recognize the intricate connections between women and the world around them. In this segment, we are privileged to have two incredible women take the stage. Through their poetry and prose, they bring to life the intricacies of experiences and perspectives that shape the understanding of womanhood and the influence of women in the community. Heidi Mendoza and Aubrey Salvador will take us on a journey of exploration and discovery through their words and art.
Miss Heidi is an auditor by profession, but she also expresses herself through poetry and painting, using her creativity as an escape from the frustrations of seeking accountability for those who have plundered the nation. Miss Aubrey, on the other hand, showcases more of her words' power and artistry through her performances. They will be taking turns showcasing their art, with Heidi performing Sakit ng Katotohanan and The Only Way to Defeat Evil is to Pray, while Aubrey performs Tinatangi and Ligtas. With that said, let us give it up for Miss Heidi and Miss Aubrey. Di ko po ninanais na ito ay marating. Tumugon sa mga dumadaing. Katulad nyo, maglingkod ng tapat na walang hinahanap. Sumubok, magsalita, magpahayag ng katotohanan. Tumayo at lumaban sa katiwalian. Sa pagsisiwalat ng katotohanan, hindi sinasadyang may mga nasaktan. Sa paglaban ko sa katiwalian, tila hindi nila nagustuhan. Hangad ko ay malinis at tapat na pamahalaan, katahimikan sa taong bayan, paghilom ng sugat ng mga nasaktan. Sadyang hindi ako handa sa pagsalag. Dalangin ay huwag mabagabag. Sa mapagbalat kayong anyo ng mapagpanggap, ang abang lingkod mo'y sadyang walang laban. Nagsusumigaw ang aking damdamin, payapain mo po ang aking loobin. Sa gitna ng daluyong at pag-aagam-agam, ang banal mong mukha ang tanging pagmamasdan. Sa panig ng katotohanan, sino ang katatakutan? Lakas ko ay galing sa bawat mamamayan. Kung di man ako palarin, na ako ay pakinggan, umaasa akong muli mong pagbigyan. Loob mo ay sundin at hamakin ang lahat upang sa banal mong piging ako ay makarating. Tinatangi. Sa paghinga, bawat tingin, silip sana'y sabihin, pagbangon tayo'y babiyahe rin, pag-ibig lang ang dadalhin. Kung pipiliin mong lumuha, umiyak, magtampo, tumumba, hindi kita masisisi. Hindi ko magagawang magalit dahil alam ko ang bawat pumatak na luha, sa kaba, sa takot, sa pagod. Kabisado ko ang bawat galos sa iyong balat, ang bawat pagsusumamo na makalabas sa kulungan ng kalungkutan ang mga sugat. Na hindi ko masusukat ang bilang gamit ang hibla ng aking buhok ang pagtakip mo ng tenga sa bawat putok sa mga digmaan na ating dinaanan at ang mga yapak ng bawat dayuhan na sinubukan kang tapakan at ang mga kamay na sinubukan kong pagkatiwalaan para sa iyong kapakanan. Kaya't kung sa punto na to, pagod ka na, hindi kita magagawang sisihin. Ginawa mo ang lahat para ang lupang tinatapakan ay maging isang tahanan na ilang beses tinapakan bago na ituring na tahanan ang lahat ng dumating. Ay agad ding lumisan ang tahanan. Ay kailangang mabakante
Bago matauhan, sabay nating isinuot ang maskara na may tatak ng pagpapanggap na maayos pa ang lahat tinanggal sa balat, ang asul at pula para lunukin ng dilaw sa pag-aakalang ang pangako ng ilaw ay ligaya kinaya ang maglakad sa bundok para maghanap ng ani sa mga nakatanim na bala. Kaya't kung pagod ka na sa punto na to, huminto ka lang. Upo. Hinga. Kaya't kung pagod ka na sa punto na to, hindi kita magagawang sisihin. Pero hindi kita magagawang bitawan. Iwanan, hayaan mo akong humingi ng tawad, paulit-ulit kitang ibinuhos, at paulit-ulit silang bumalik sa pampang patawad kung kasalanan kong nabasag, nababasag, mababasag, patawad, kasalanan kong nagtiwala, naniwala, naniniwala, patawad. Kung ito lang ang alam kong gawin dahil hindi ko na maibabalik ang mga bubog sa iyong pagkahulog, patawad. Pero dito tayo nahubog sa bawat pagsubok, saksi ang langit sa ating pag-ibig na tinatangi naging tulay. Sa gitna ng arawan, kahit hindi nilingon sa pagsilip ng buwan, kaya't kung pagod ka na sa punto na to, huminto ka lang. Upo. Hinga. Mamaya, sabay nating buksan ang nakapaloob na pangako sa bawat hamon. Wala na ang kahapon. Tapos na ang umaga. Nandito na tayo sa dapit hapon. Hindi pa gabi. Hindi pa huli. Kahit nakapikit, ay nakikita ko pa rin ang iyong mga ngiti. Wala man tayo ngayon sa tuktok. Hindi ko kailangang magsimula ulit tayo sa halik. Kahit hawakan mo lang ulit ang aking kamay habang naglalakad tayo sa dilim, wag mo lang alisin ang iyong kamay sa hawak kong mahigpit. Samahan mo kong hintayin ang pagtulog ng mga bituin sa pagdating ng panibagong kwento na hindi na nila hawak ang mundo. Kaya't kung pipiliin mong lumaban, bumangon, huminga, hindi kita iiwanan. Hindi hihinto ang aking awitin para sa iyong pagtahan, aking bituin. Pag-ibig lang ang ating dadalhin. Sa paghimlay, bawat tingin, silip sana'y sabihin, tahan na aking mahal. Pag-ibig lang ang tatagal. Ako po ata yung version ng Dapit Hapon. Hindi na makatayo na matagal. Pasensya na po. Nagmula man tayo sa iba't ibang sulok. Sa isang layunin, tayo'y pinagbuklod. Kung di mo man abutin ang pagsikat ng araw, ang mga alaala mo'y di agad papanaw. Hindi man ako pinalad na ika'y masaksihan ang iyong pagpupunyagi at pinagsikapan sa tindi ng pighati na iyong iniwan, sadyang mababakas ang kahalagahan. Sa kaibuturan ng puso'y sadyang mananahan ang dakilang gawain na iyong sinimulan. Kahit nga wala ka sa aming piling, patuloy ang pagdinig sa iyong hinaing. Kabahagi ka pa rin sa mga gawain, kasama sa pagtutuwid ng liko-likong landasin. Hayon ka sa ulap at sa amin ay nakamasid. Waring tinig mo'y binubulong ng hangin. Sa gitna ng pighati at pangungulila, hindi kami aba sa iyong gunita. Sadyang hindi matatawaran ang inyong halimbawa sa tapang samuni, sa diwa at gawa.
sa daglian mong pagpanaw, po't lumbay, kirot ay kaulayaw, aming kalooban ay waring matutunaw. Dakila ang mahimlay sa pakikipaglaban, kesa manatiling kinikitil ng katiwalian. Sa bala nagtatapos ang buhay para sa ilan. Ang matuwid na buhay ay magpakailanman. Ligtas. Walang sino man ang nabubuhay. Para sa sarili lamang walang sino man ang nabubuhay. Para sa sarili lamang walang sino man ang nabubuhay. Para sa sarili lamang. Likas na daw sa atin ang mga ugaling ito. Simula nung mga una pang siglo na tayo ay mga tengang parating handang makinig at mga bibig na sa pagbabahagi ay sabik ang buhay, ay hindi parating maganda. May mga pagkakataong malulungkot ka, maghahanap ng maiiyakang balikat, ng mga bisig na yayakap ng mga kamay, na bibigyang lunas ang lahat ng pagkawasak, paggagaanin ng bigat. Tutulungan kang magbuhat, sasamahan kita. Hindi mo parating kakayaning mag-isa. Kailangan mo ng makakasamang maglakad, maglakbay. Kailangan mo ng kasabay, humakbang, umapak, maging magulo man ang daan o payak, sasamahan kita. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang at dito. Dito raw ibinase ang disenyo ng ating mga katawan kung bakit dalawa ang mga tenga at ang bibig ay iisa lang dahil mas gusto niya na mas makinig ka kaysa dumaldal na sa unang beses nating natutuhang makinig ay natutuhan din nating magmahal. Minsan mo na bang naisip na sila'y pagdikitin? Puso ang hugis niyan, subukan mong pagdugtungin. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang at dito. Dito raw ibinase ang disenyo ng ating mga katawan kung bakit dalawa ang mga kamay para aakbayan ka ng kaliwa at kanan ng magpupunas ng mga luha. Sadya daw itong makapangyarihan na sa simpleng tapik, kaunting haplos, marahang paghawak. Hindi ka ba nagtataka? Na sa simpleng pagdampi lamang nito, lahat ay napagiginhawa, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang at dito. Dito raw ibinase ang disenyo ng ating mga katawan kung bakit dalawa ang mga paa. Dahil hindi ka hahayaang manatili sa lugar na iisa dahil malayo ang lalakbayin. Hihingalin ka. Mapapagod. Minsan pa nga'y hihikain pero sasabayan kitang humakbang para hindi mo mapansin. At kapag dumating ang oras na kailangan na nating maghiwalay, ang tanging magagawa ko lang para masigurong ligtas ka ay ihatid ka ng tingin. Oo, magiging malupit ang mundo at hindi ito magiging patas ito sa'yo. Nasasaktan din ito. Sasabihin lahat ng sasakit sa'yo, ipapaalala lahat ng pagkabigo. Bibigyan ka ng maraming dahilan para sumuko, pero ito lang ang masisiguro ko. Hindi kita hahayaang pagalitin ang mga ito. Nang sarili lang ang kasama mo, nandito lang ako. Hayaan mo akong iligtas ka sa paraang alam ko. That was once again Miss Heidi Mendoza and Miss Aubrey Salvador. And as we come to the final segment of our program, we celebrate womanhood and women empowerment and its powerful impact to our history, our present movements, and our future generations. It is fitting that we end this afternoon's event with a piece entitled Sa Kabataang Kababaihang Naglalakbay sa Daan ng Feminismo, written by Ida Santos, a powerful ode to the journey of feminism in the Philippines. To perform this piece, we have Alan Segarra, accompanied by singer-songwriter Zoe De Los Santos and guitarist Ray Urbano from the alternative rock band Katana. Katana's music is known for its storytelling, weaving experiences and social issues in the Philippines into their original songs. Together, Alan Segarra, Katana, and Zoe De Los Santos will take us on a journey through the struggles and triumphs of feminism in the Philippines through the Sa Kabataang Kababaihang Naglalakbay sa Daan ng Feminismo.
Let us all give them a warm welcome. Ang kababaihang naglalakbay sa daan ng feminismo. Magsisimula tayo sa tuwirang pagtukoy sa mga kamatayan at kawalang pag-asa. Dito, sisimulan nating punan ng mga puwang ng katahimikan sa pagitan natin. Sapagkat sa pagitan ng tila di mababagong pagkakaiba sa uri, sa politika, sa araw-araw na paninirang puri natin sa isa't isa, upang hindi natin panatilihin ang pagkakaiba at pagnanasa ng malayo sa atin, narito ang katotohanan ng ating pagkakakawin. The bridge called my back. Pinagkakalat niyang tinig ka raw sa lalamunan, di ka kayang kaya ika'y sinisiraan. Tinakot ka niya kasi ika'y pumapalag, kaya delikadong may sandatang isang taong duwag at lalaban. Babae ka, wala kang laban. Babae ka, teka, kailan nagsimula tong katotohanan to? Baka umangon sa libingan ang ninuno ko. May ultimo lalaki nun, hindi inunda kung babaeng namumuno sa hukbo nila. Ganon pag ang lalaki ay hindi mababang klase, marunong rumispeto at pinagalang ng babae. Sisimulan nating mahalin ang isa't isa. Kung sisimulan nating pagpunayin ang iyong pagsasakapangyarihan at ang pagkawala ng aking kapangyarihan, tayo'y magkapatid kung makikilala at mahahaplos natin ang ating mga sakit tulad ng paghaplos natin sa sinag ng buwan kahit na ito'y napakalayo at tila di mangyayari. Kung tayo'y tatangi sapagkat may isang babaeng lumuluha, kung ating mayayakap ang nagdurusang kabaro kahit na nadarama natin ang sarili nating mga sugat, kung tayo habang natutuyo ang ating mga luha ay halakhak sa paglisan ng ating mga pasanin, kung tatapusin natin ang ating pagkaumid kahit na mahirap hagilapin ang mga katagang maglalarawan sa lumalawak na lungkot sa pagkawala ng mga pag-ibig at mga pag-asa. Pinapaalala ko lang sa'yo, matinik kang babae sa lahi mo. Kung ayaw mong maniwala, tingnan mo lang ang nanay mo. Di ba ang galing kung umasinta, isipin mo noong may digmaan pa. Huwag nang panghinaan, tayo ang pinakamaganda. Tinik sa lalamunan, tinik sa lalamunan. Mula noon hanggang ngayon, parehas lang ang banta. Kahit ano pang suotin, kami pa rin may sala. Hanggang kailan ba mag-iingat at kabado sa kalye? Ba't sa amin nakasalalay ang kanyang pagkalalaki? Pinapaalala ko lang sa'yo, matinik kang babae sa lahi mo. Kung ayaw mong maniwala, tingnan mo lang ang nanay mo. Di ba ang galing kung umasinta, isipin mo noong may digmaan pa. Huwag nang panghinaan, tayo ang pinakamaganda. Tinik sa lalamunan, tinik sa lalamunan. Kung maipipinta natin ang paglubog ng araw sa ating mga puso habang sinasalubong natin ang pagsikat ng bagong araw na sumisilang sa durungawan ng ating mga buhay,
Kung makikita natin ang mga buhay ng pangungulila at pagtanda at pag-iisa bilang sarili nating mga buhay. Kung madarama natin na ang bawat araw ng bawat isa na tila katapusan na ng daigdig dahil ang kamatayan ay naririyan lamang sa ating paanan at naghahanap ng mga katawan bilang simulain para sa pagbabago at muling pagsilang at para sa kinabukasan. Kung maaangkin natin ang kulubot ng mukha ng ating mga kapatid na ngayon nagbubungkal sa kanilang mga huling taon ng buhay at makita sa kanilang sariling mga mukha ang ating sariling kulubot na mukha, kung sa pagkaumid ng ating mga tinig, maiwan ang mainit na haplos ng ating pagiging tao at pagkamatapat tulad ng pangalawang balat, tulad ng pangalawang tinig sa ating utak, tulad ng isang awit, tulad ng isang himig na di nawawaglit sa ating alaala. Sinatayang-dayang selang bagsik, kumander liwiwi sa digma ay nakalipstick pa. Mga bayaning dilagat, marami sila, kasaysa ka diba, isinig. Pinapakilala ko lang sa'yo, matitinik na babae sa lahi mo. Paayaw mong maniwala, tingnan mo lang ang nanay mo. Di ba galing kung umasinta, isipin mo noong may digmaan pa. Huwag nang panghinaan tayo, ang pinakamaganda tinik sa lalamunan. Kung tayo magdadapit balat, alam natin ang haplos na iyon na may mga mata sumisilap. Kahit na sa pinakapusikit nating mga gabi, kung tayo sa ating pag-usbong at paghahanap ng bagong mga langit, maaalala natin ang mga kababaihang nauna na sa atin sa kamatayan o kawalan ng pag-asa. Kung maaangkin natin ang bawat buhay ng bawat isa sa atin, kung tayo'y magiging totoong tao, Pinapaalala ko lang sa'yo. kababaihan, kung makikita natin ang anino sa likod ng mga ngiti o luha at maangkin natin ang ating kanilang kaligayahan, Di ba kung mga tayo'y magiging totoong tao at kababaihan, narito kami para sa'yo. sisimulan nating mahalin ang isa't isa. That was an absolutely powerful last performance. And before we draw the program to a close, we have the privilege of hearing some closing remarks from a highly respected individual who has devoted his career to promoting the values of equality, education, and social justice. His work has been integral in weaving the fabric of our society towards a better future for all. To give us the closing remarks, please welcome Secretary General of UNESCO National Commission of the Philippines, Ivan Anthony Henares. Thank you very much, and good afternoon to everyone. To the Office of Public and Cultural Diplomacy, Assistant Secretary Arvin De Leon, his Deputy Gonar Musor, and the rest of the team, Assistant Secretary Kia Christian Danganan Azucena of the Office of the United Nations and other international organizations and her team, to the representatives of the provincial government of Pangasinan, our dear guests, artists, partners, good day to all of you. It is an honor to close these special events we had in the past 2 weeks for the celebration of the ongoing National Women's Month with the recurring theme until 2028, We for Gender Equality and Inclusive Society. We had 3 events, namely Legacy and Stature, the life and works of Jeronima Tumelden Pecson exhibit, the Symposium on Filipino Women in Multilateralism, and we had earlier today the Legacy and Statement, Weaving Stanzas,
weaves in stanzas. In the showcase earlier, we witnessed beautiful and powerful creations that resound the vibrant tapestry of womanhood experience in relation to self, the community, our culture, and society. From discovery to seeking accountability, we are reminded of the power that women can hold and project. Indeed, our country is birthed by, and the country births women that not only break ceilings, but also set standards. This is also shown in the life and works of our first woman senator, Jeronima Pecson, who, according to the late Senator Leticia Ramos Shahani, as shared by Mr. Janlon de Vera, has kept the doors of public office open for women like her. Moreover, we have learned so much and were inspired from the experiences of Ambassador Elizabeth Buensuceso and former United Nations Undersecretary Heidi Mendoza in leading the global community. Ambassador Buensuceso emphasized the natural ability of women to be detailed-oriented and empathetic, which public officials, women or men, can learn from. UN Undersecretary Heidi Mendoza stressed how intersectionality of being a Filipina, a brown-skinned petite woman, matters in the international community. Nonetheless, the message is clear. Our vision for a better world is the standard. Therefore, we must perform our roles uprightly to influence and enjoin the greater public into our advocacies. Also, in the exhibit and performances, the impression is clear that men and women can work together for common good. But we cannot discount that there are still lots to unlearn and learn to make our society more inclusive, despite being the most gender equal country in Asia and one in the world. The performances earlier also proved the power of poetry in holding knowledge, socio-cultural values, and memories that both confront and comfort peoples in its myriad of forms across the world and ages. Indeed, poetry is paramount in keeping our cultures alive. When translated into human experience, Asianist and internationalist Rabindranath Tagore has able to put them into words perfectly. Poetry is at bottom a criticism of life, that the greatest of a poet lies in his powerful and beautiful application of ideas to life, to the question, how to live. With poetry as a universal form of artistic human expression, UNESCO has adopted the 21st of March as the World Poetry Day during its 39th General Conference in Paris in 1999. It is also recognized as part of oral traditions and expressions, which is part of the 5 domains of the 2003 Convention on Safeguarding the Intangible Cultural Heritage, a convention in which the Philippines is a proactive state party. For this category, we have the Darangin epic of the Maranao people of Lake Lanao and the Hudhud chants of the Ifugao, which both showcase the vibrant and more so the fragility of our living traditions that enrich our identities.
UNACOM takes this opportunity to express our sincerest gratitude to all of you who have made these events among the most meaningful engagements we had in celebrating women as aligned with UNESCO's thrust thus far. To our dear artists, to women public servants from the DFA, the OPCD, FSI, and UNACOM, and other offices, and Pangasinan, as well as our partners in the Para sa Sining who made our events possible and a success. Isang masigabong pagpupugay po. Thank you very much for your performances this afternoon. I believe that this is not the last, but only the start of our many more fruitful partnerships together for cultural diplomacy, women empowerment, and gender equality for a better Philippines and world that will unfold generations away from us now. Like poetry, which is often accompanied by music and other performances, let us also keep our sincerest words alive, be it in our policies or creative outputs, with actions that are compassionate to differences and intersectionalities. With this, I greet you all once again. Happy World Poetry Day and Happy National Women's Month to all. Maraming salamat po. Thank you once again for that inspiring message, Mr. Ivan Inara. And with that, we come to an end of our program. We hope that the performances, discussions, and insights we've shared today have left a lasting impression on each and every one of you, like threads woven into a tapestry. We would like again to extend our heartfelt thanks to all our speakers and performers who have shared their stories and perspectives, as well as to our partners who have made this event possible. This has been Jelly Ulit. Thank you again, and good afternoon. Kung susuyuin lang mula sa kalikasan, subalit buhay dalisay ay di sapat sa iilan. Sila'y nasilaw sa kinang ng kasakiman, ganib na Diyos ang sinamba. Pinaghahati-hatian po nila ang lupa, karagatan at himpapawid, ngayoy may bakod na. Kapwa-tao't hayop may inaagawan ng tahanan, walang nakaliligtas sa kanilang karahasan, kaunlaran at kabutihan